pa. Hoy, ikaw, oo, sa tagal na ng panahon, ikaw ay hindi pa rin nakakausad, di ba? Hanggang ngayon, mahal mo pa rin. Mahal mo pa rin ang maling tao. Mahal. Oo, tama ang inyong pagkakarinig. Ako to ang radio DJ na nakamove on na. Nakamove on na ako pero ikaw na lang ang hindi. Hanggang ngayon, ini-stock mo pa rin yung ex mo. Hanggang ngayon, ini-stock mo pa rin ang nagpaasa sa'yo. Mahal. Ako to, DJ Kim Chino, ang spicy opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. At syempre, makakasama mo ako 6 to 9 tayo ngayong Friday evening, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama, makakakwentuhan at makakasama mo pati na rin sa Friday traffic. Shoutout natin dyan yung mga naipit sa traffic, mga driver nating pagkamahal-mahal, mapa-grab driver ka man, mapa-in-drive driver ka man, o kahit GSM driver ka man, o pati na rin yung mga nagdadrive na talaga nga namang broken-hearted. And speaking of maling tao, talaga nga naman minsan mahal. Kapag ikaw ay na-in love at tapos maling tao pa, sinaktan ka, minsan maiinis ka na rin sa sarili mo di ba? May pagkakataon na naiinis ka sa sarili mo kasi hindi ka makausad na kahit anong ginawa sa yung mali ay talaga nga namang pinipili mo pa rin siya at minamahal mo pa rin siya. Aminin nyo. Kasi minsan na rin akong naging ganyan, utang na loob, wag nyo na akong tularan. Sige, tonight, sige, alamin natin kung bakit hindi ka makalet go. Tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang kalinawan kung bakit mahal mo pa siya. Sinasabi ko sa inyo Ito na mahal mo pa yung maling tao, yung nanakit sa'yo, at syempre yung nanggamit lang naman sa'yo. Una, mahal mo pa siya kasi siya ang iyong first. Ito na yung sinasabi natin na first ay talaga nga namang hindi namamatay. Aminin nyo, di ba? Mga first love, kahit puppy love pa yan, kung una yan, una sa lahat ng bagay, imposibleng makalimutan mo agad. Di ba? Siya ang first kiss mo. Mapakung saang venue man yan. Usually, di ba kapag estudyante ka, minsan may first kiss ka. Aminin nyo. First kiss sa kantin. First kiss sa siso, sa swing, o di kaya first kiss bago ka bumaba sa inyong service. Aminin nyo. Ano pa ba? First car fun. Car fun, ibig sabihin nag-enjoy kayo sa car. Nag-enjoy kasi nag-road trip, di ba? First time kumain sa car o magkainan sa car kasi nag-drive-thru. Yan na naman tayo. Biyernes sa biyernes ay talaga nga naman pagkalikot-likot nyo. Hindi first time. Di ba yung mga ganun? Kapag first time mo sa isang tao, having an experience with someone who is special sa buhay mo, ay talaga nga namang hindi mo makakalimutan agad. 'Di ba? First time at talaga nga namang mahirap i-let go. Not unless may darating sa buhay mo na talaga nga namang magsusurpass ng kanyang performance. Alam mo na kung bakit di ka makalet go kasi siya yung first mo. And kung hindi ka makalet go dahil siya yung first mo, there's nothing wrong with that. Minsan talaga kailangan mo lang tanggapin, kailangan mo lang humanap ng second, ng third, ng fourth, at syempre, ibig sabihin lang nito, lumandi ka pa sa marami. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa aking bala kung bakit hindi mo pa siya nalilimutan at talaga nga naman kung bakit mahal mo pa siya. Huwag kang mag-alala, mahal. Si DJ Kim Chino ay makakasama mo hanggang 9 p.m. pa ako. But for now, balik muna tayo sa ating tugtugan.
At katulad ng sabi ko kanina, road trip, ay bagay na bagay to. Eraserheads Overdrive. Mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1